first night namin, binulungan niya ako ng anong utang ba yung tinutukoy ko. Tapos, ang ending, kami. I'm a very sexually active person. Sa sobrang hilig ko kasi, yung huling may nangyari sa akin is with my cousin. Bago siya ikasal 6 years ago, nilalandi niya na ako. And then, umuwi kami last 2 weeks ago sa Bicol. And then, bago kami umuwi, sinabihan ko siya, maniningil ako ng utang. And then, nung first night namin, binulungan niya ako ng anong utang ba yung tinutukoy ko. Tapos, ang ending, kami. Kasi, ang nangyari is, ano yun, siguro mga 1 year to 2 years before siya ikasal, tumawag siya sa akin, tas lasing siya, tas nilalandi niya ako. Umabot kami sa point na pinakita niya sa akin yung, ano niya, ng naka-live feed sa Messenger, naka-video call kami. Tapos, palabiro kasi akong tao. So, lagi kong binibiro sa kanya na, ikaw may utang ka sa akin. PDM ko siya, sabi ko, uuwi kami, ganyan-ganyan. Tapos, maniningal ako ng pautang. Yun lang yung sabi ko sa kanya. And then, nung umuwi nga kami, nung night na dumating ako, nung magkatabi na kami, doon niya ako tinanong, ano bang utang yung sinisigil mo? Ilang beses may nangyari sa inyo? Isang beses lang ba? Yung totoo, dalawa. The next day kasi, sa sobrang pagod, hindi ako nakatulog doon sa room nila. Yung last night namin, kala ko wala nang mangyayari. Tapos, alam mo yung usapan na matino, tapos biglang nagiging green. Tapos yung nagiging green, nagiging bastos. Tapos yung bastos na kwento, nagiging sexual. Tapos yung sexual na kwento, Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panunod sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.